Hello guys! Good morning! Nandito na naman po ang inyong kotsaserang kapitbahay. At welcome po sa aking channel. Pasensya na kayo guys kasi puyat ang inyong lola na panggabi ang trabaho. Kaya medyo ang mata pupungay-pungay. Ngayon guys, ako yung nagsusolo kasi yung aking partner ay tulog na. Inunahan akong matulog. Ako muna yung pinsan ko, si Paula Inero, at yung nag-iisa kong anak na si Katie Sara. Sa inyong dalawa kasi lagi silang tandem sa pagkain. Shoutout ko din pala yung kaibigan ko na nasa ibang bansa, kay Jeneline Burhano. Shoutout din po tayo sa mga nag-comment at nag-message kay Bake My Mama Jane, kay Ma'am Robero Suarez, Homemade Mom Recipes, kay Andoy Palaboy from Canada, kay Ma'am Victoria Dairit, at kay Sir Oragonoy Osiaw, kay Ma'am Explores with Escape, at kay Ma'am Sel Costan. Thank you po sa magandang reaction ninyo. Ang main ingredients natin ngayon ay tuna. Actually, pwede naman kahit anong kan tuna. Depende sa inyo kung gusto niyo ng spicy, hot and spicy. Yan, pwede. Kasi madalas nyo lang iulam. Kasi ito yung pinakamadali na iulam. Bubuksan mo lang ulam na. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, please comment below. Guys, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you! At mag-start na tayo magluto! Guys, ang main ingredients natin ngayon ay canned tuna. Ang tuna kasi, madaling kainin. Magbubukas ka lang, ulam na.
Pasensya na kayo guys kasi wala pa akong bread knife. Pero tiis-tiis lang. Magagayat din natin yan. Ito na guys, ang ating tuna patties sandwich. Try nyo guys. Promise, masarap siya. Hindi kayo magsisi.